Welcome back sa aking channel. This is Bricks Tiguman and don't forget to subscribe at i-click yung notification bell para updated ka sa aking mga vlog. So, hindi pala ito vlog, ito is welcome sa aking haul session. At i-haul ko sa inyo yung mga pastries na aking mga natanggap. At kanina ko lang ito natanggap. Binalot ko na ng bond paper kasi walang lagayan. So, maraming salamat pala sa lahat naman nagbigay nito. I appreciate it. And, excited na akong tikman. And, ito nga, uunahin ko na yung binigay ni Madam Jeremy, ni Desiree, at saka ni Christine. Hello po sa inyong tatlo, sa aking mga friends. So, maraming salamat. At binigyan nila ako ng chocolate cake at saka so ito chocolate cake chocolate cake at saka itong kamote potato delight, hindi pala kamote, ito potato delight. So uunahin ko na itong potato delight since hinawakan ko naman siya. Ito siya, guys. Ayan, malagkit. May ano dito, may crinkles at saka marshmallow. May chocolate rin siya, guys, oh. So, tikman na natin. Ang sarap! Sarap! Gusto mo yan, gusto mo? Buhay ka. Isa pa ulit. Sarap! Pangalawang subo ko na yun. So, titikman natin yung may chocolate. Pangatlong subo. Sarap! Guys, feel ko, pag tinignan nyo, hindi masarap. Pero, pag tinikman nyo talaga ito, sobrang sarap. O, pang-apat na subo. Sarap. Ayan, tapos na, i-rate ko to from 1 to 10 at bibigyan ko to ng 9. So, yan. Sarap, di ba? So, 9. Bibigyan ko to ng 9. Potato delight. Hindi siya kamote. Potato talaga siya, guys. Ang sarap. May gatas pala to. Ayan. Tapos na. And next, yung binigay nila sa akin ni Desiree, ni Jeremy, at ni Christine is yung ito. Itong chocolate cake na may nips, crinkles rin. So, tikman na natin. Excited kayo? Tikman. So, sige ito. Tikman na natin. Ang sarap, guys. Sarap. Lalo na yung, yung chiffon. Oh gosh. Masarap siya, guys. Kain. Ayan. I-rate ko to ng 9. So, ayan, 9. Katabi ko na yung mga tapos ko. Ayan, tapos na. And next is yung binigay sa akin ni Regine, ni Erica, at saka ni Rona. So, ito siya, guys, yung cupcake na kulay pula. So, ayan, cupcake na kulay pula. Gusto mo yun? Di ba ang sarap? Ito siya, guys. So, yan, pulang cake. Para siyang red velvet. So, tikman na natin. Maraming salamat ulit.
Ang sarap! Ang sarap! Para akong tanga dito. Mga ikaw ay... Nam, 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 nam. Pasok siya sa panglasa ko, guys. Pamaubos ko to. Pero mamaya na. Kasi may nag-aabang na titikim dito. Ayan. Oh, ito guys. 10 to siya, guys. Bibigyan ko to ng 10. Sobrang sarap. Ayan. Tapos na. 10. And next is, yung pala, parehas lang pala. Ayan, parehas lang. Red Velvet. So yan. Maraming salamat, Regine, Rona, Erica, at saka yung nauna, si Christine, si Desiree, at saka si Jeremy. Maraming salamat. And, ang ating next na haul is itong binigay sa akin ni Sheila, Shenelu, at saka ni Melody, ni Mimi. Hello Mimi. Hello Shi. Hello Shinshin. Ayan. Nabilaukan ako ng tubig. So, ito yung binigay nila sa akin. So, kumuha na rin ako ng cheese, guys. Yung mga tira-tira nila kasi I love cheese. Nakikita nyo may cheese dyan. So, gusto ko yung cheese. So, yun. Balik tayo. Ito yung binigay nila sa akin yung cookies. At saka, ito. Bread rolls. So, unahin na natin ang bread rolls. Kain. Masarap siya, guys. Pasok na pasok sa aking panlasa. Ayan. May hotdog siya, guys. Oh my gosh. Ito yung laman niya. Itlog, cheese, at saka hotdog. So, yan. At bibigyan ko to ng 9. So, yan. Maraming salamat. Ito ko na ilagay. Maraming salamat po. And next, titikman natin is yung cookies. Ito siya, guys. So, yan. O, yan. Cookies. So, tikman na natin. Sarap! Sarap! Gusto mo yan? Sarap! Basta guys, ang sarap. Para siyang... Basta yung cookies. Para siyang raisin. Raisin ba? O, raisin. At bibigyan ko to ng 10! Sa sarap. Oh, happy ko na malapit ko na maubos. Yan, salamat. At next kong titikman is yung binigay sa akin ni Alce. Yung makikilala niyo siya sa aking mga previous vlogs. Ito yung binigay niya. Actually, nasira na siya, guys, kasi binalot ko ng bond paper. Ito yung binigay niya sa akin. Chocolate cupcake pala to, guys. Wow! Sarap! Para siyang yung tinda na tops. Yung parang cupcake na tag 7 ba yun? Tikman na natin! Ang sarap! Masarap siya, guys. Tikman nyo. Ang gusto ko dito is matigas-tigas yun, tapos lasang-lasang talaga yung chocolate, yung mga hinalo dito. Ayan, bibigyan ko to ng 9. 9/10. So, maraming salamat, Alce. So, yan, lagay ko na dito. And last but not the least, is yung binigay sa akin ni Jason. Palayaw niya is Daidong. Hello, Daidong! Maraming salamat dito sa siomai. So yan, natikman ko to kanina. Pero may toyo. At titikman natin ulit ngayon kasi I'm craving for this. So ito na lang. Kain tayo!
Ang sarap. Tama. Okay yun. Maraming salamat. Ang sarap. So yan. Mamaya ko nakakainin lahat. And, lagay ko na dito. And dyan nagtatapos ang ating whole session for this video. Maraming salamat sa mga nanood mula umpisa hanggang huli. Sa huli! And don't forget to subscribe on my YouTube channel, Bricks Tiguman. And kung may gusto kayo ipagawa sa akin, just comment down in the description. Hindi pala sa description box. Just comment down below. And yun lang guys, maraming salamat sa mga nanood mula umpisa hanggang sa huli. Bye! See you on my next vlog videos.